watching Ishabay TV. It's your boy. Timoy's Advocates Entertainment. This is your host, it's your boy. I had a dream that the whole world was staring at me. I woke up and wasn't no one there. Wasn't no one there. Yeah. Same song to a different beat. It's really sometimes I feel like I'm the only one here. I guess nobody cares. Hey, but everything's good. Hindi na ba ako makakabal? Uy! Naanay mo? Hali, kuyog ta. Pilailati ka sa mga amigo na pag-ris bye-bye. Nari mi diri ron sa park, sa bye-bye. Veterans Park. Hali, kuyog ko. And I fly so low. Amigo na ko, amigo Kimroy. Hi. Roy mga umaman sa ex-angkol sa Boy TV. Good evening, it's your boy. With me, you're a buck 50. Say hi to Boy TV. Archie, my man Archie. Mag-box ito. Jolan. Oh, si Alexis. Kami ka rin nag-chill na rin nag-inom may Boracay na kanang mo balhin meron ka nang mangita may time place para magkita mo. But everything's good till it goes bad. And you gon' tell all of me. Mamalin siguro may imnon mamalin siguro may imnon nun kay murag alas 11 na inig human Boulevard just oy napinalimtan na Jihan Boulevard ta ngaron sa may nindot diris baybay na no sumangutan ako sa ako mga kauban ng mga baybayanons ng mga taga diri so ako magsugod na diri ni Kimroy Kim sa may kasajis ni Masa Tarpangman Sa Boulevard ay ayos sa Boulevard mag-inom or mag-inom tanong sa kay Ferris wheel mama. okay Si Roy the ex-convict. Wala. Ako'y masabahin sa imnanan. Pinagdako kong huway luminom. hello world okay Wapoy, ayaw sa ko. Malhin namin yun na at namin sa Boulevard. Ang Boulevard located na diri sa park na naskilid sa seawall. Lakko na mo straight, di ba Chi? Lakko na mo straight ang Boulevard. So padong namin dito. Okay, let's go dog. Tara. Ang mga kauban, naguna ay nara. Pera dai, pera. Naawaw, pera, naawaw. Gagawa namin dito padong. So, sundi lang nih. Tama ng Piriswil, Dari mo na yung sa Kalingawan sa bye-bye basta kay padong na mo December, kay pista na mo December man. So, nanay tiriyahan, nanay Piriswil, nanay mga lingaw dito sa sud. Ay, duta dari napita tanawan. Sa Boulevard. Ito mo, lingkod may mga pagkakasakin at huwag may gamay sa inunod. Hindi na gusto kay Manayaw, na mo gusto Boulevard. Maglibog ko yung asagin may Boulevard ba or DP. Nagsara dito ko makaulig bye-bye man ako. Makaulig dito ko bye-bye. Nito ko feeling dito na
Basta nang my heart belongs to Baybay man good. So mao na siya na. Sana ako dire lingaw kayo nang dapat ma-documentan gyud Yeah. asa ko pa dong kay nakaron labi mig boulevard o may ayos boulevard wala may mga chicks or unsa ba diha. Mao na mga ngita mig ayo diri sa Don Protasio. DP ug sa Cebu pa na siya Dark Planet pero diri sa Baybay mo gitawag na Don Protasio. Kana siya nang diskuhan na siya pero ang tukar dito kay bawon nakaka ng pinadiskural. Tug stacks. You know? So if you know what I mean, di ba? Yeah, ngata agi. Sige, ngaring yagi. Diya ka lapit na eh. Ako bang dagat? Ano makarong dagat sa iligid? Dagat na siya diri ug makarong ni dagat mo siya. O ang Baybay Bus Terminal. Yeah. Ayun ko na ikat tapos mo. Kita ko ni ako mama. Tayo nindot. Yo. Diyan mi diri sa Don Protasio. Diyan mi diri sa Don Protasio, ngari mi padong ganihara kay naglakaw ba mi gikan dito sa park and boulevard. And now nami sa Pantalan ni siya. May siya sa panghambog sa Baybay sa ang barbecue diri ang manok, the best yung kaya gyud makatilaw mos manok diri sa barbecue diri sa Pantalan sa Baybay. Nami Don Protasio. Sa Cebu, DP, Dark Planet sa Baybay, DP, Don Protasio. Ang mga Pilagay friends. entrance, i-reload, pilagay entrance. Gis tingali. Settle. Ito lang, ano? Load ni Madong. Party na ni Madong. Kaya na, mga kauban. Kakasod na may tanan, ready na may mo party. Yeah. Ready sa Don Protasio, here located in Pantalan, Baybay. So, dire na lang ko to, mag-party namin. Namin dito sa Sud. Amar na ako, naghayag ba, maklaro ba ang video. So, mag-party sa niya. Madungogin yung music. So, gira na kami mag-groove to the beat, di ba? And grind with Team Chicks. Di ba? Pakita ko ba, kauban? Hindi tayo na kauban. Siguro mo naman dapat ipakmin. Royal. Ako ni party, birthday party na ko ni. Join kayo mo, mo ni mo birthday party sa Roy M. Birthday party sa nila ko. Justin Boy, Monoy TV nag-party. Don Protasio dog. muna to, Anon, muna to. Financier.
may. Unsa may experience? Kaya may, unsa may mo experience sa Don Potasio? Di mada. Di mada kay ngano. Kagubot diri, kagubot dito. Bisan asa sa palibot, kagubot gihapon nga. Dami karon sa Ibarugan sa Don Potasio Grill and Resto Bar. Kung diyan kanina nga ay nakita nga kagubot. Aban ngano ka kung usay ila duwan sa kagubot, bay mga hubog nga mga tao diri because nag-party tanang tao nga ri. Hingi tatag na interview na to nga ri karon kung kisa ang ato mapahagilap karon nga para nakakita sa kagubot. Kisa makita to nakita sa kagubot. Muta na ta. Isa ta matakan. Muta na ta. Sir, no sa man to, sir. Pero ambot lang kaha kay naa nga akong kontak karon nga gidumtan. Pero wow kay baw kung unsay ilang ikuanan karon basta ako lang nasayod lang ko diri karon sa Captain's Grill sa Resto Bar kung unsay lang ang kan. Ngit ka Don Potasio men, Don Potasio. Ngito tara. Okay, una magsunod ako nimo. May interview. Sa unsay nitabo sa Don Grill Potasio Bar. Okay baw. Ha? Ngito taglan interview ni sila diri madolta. Day mga nagpundok diri nga mga batanon. Aton sa Don Potasio Grill and Resto Bar. Oh. Masa may masalanan mo doon doon? Wala kita sa gubot. Oh, ikaw kulin, dali. Pumunta na diri. Wala ko na siya abot kuno mga higala. So, ikaw Mika, unsa may masulti niyo? Speechless. Sure ko no. Brad, pag sure. Basta why na kita sa pangitabo. So, Wala. ang pulisya na ibalang mag-investigar ani kung unsay ilang buhaton, kung unsay damage karon. Gusto ka musod sa gipakitabuhan sa krimen? Gusto ka musod? Tara musod ta, tara. Ang gunsong kamot, bro, ang bayo to. Tara. Sige. Bubot yun nila. Jong! Kana. Okay kayo mo party. Ako kay motor. Pero anyway, okay kayo mo party. Nagipaningot ko na nakoy na-meet si Zaira ug si Ashley na nakoy amiga ni Kim na si Cathy. Mo-take up na ako. Pero anyways, naunda nga muling nga kay namoy nagkagubot-god. Kita gana tapos safety ta. Daganan mga pinas gubot. So mga mabalhin lang bigay nanan. Ikaw ba ka, mga Timoy's advocates, ako mga kauban, dapat tingin ako, ang pinanggaon gina ako, dapat tingin na madamay sa mga inana. Magliin na in a good place, like there's no trouble. Not like here, diba? Just like my friend, Kim Roy. Good evening. Promise, hindi na ako magubot-gubot. Hindi na ako magubot-gubot, Franz. Okay. Hindi na, promise. Hi. Okay ba, basig Boulevard, siguro may padong, siguro nun. So ang among gilapyan ganyan pa, Boulevard. So ato sila may magtiwas sa mga inom. Pag nakuwangan, pagkapon may party na kami, ito na undang. So, Party pa tao, eh. party pa meron. Mag-party pa mi. Manood na balik nga to. Ang problema lang kay basig masugatan na sa damo mo kagubot ba. Party don't stop till break down. Popo, ni blind na sud ka na mo. Blind yan, Popo, sir, blind. Ay, ang sabay bayo naman sa popo. Oh, nabayad na kapon. Nabayot na kapon. Dapat makakasirin mo, iba ko naglaki na taga. Pati! Subay TV natin. It's Kurt Jack, man. Fuck what you see, believe what you see. Party na namin, nagkagupo na rito. Natin. Subay, maparao sa Silvania. Subay TV. What's up, man? Fuck all the bitches, nigga. Si Alan. Marvin Karunggay. The house, yo. Hi, ako. Siya boy, kita ka sa Umberhead. Umberhead ba? Kurt Jack. Hi. No? Ay! Nami! Bebehan ang lahat. Ay, Sabi mo bata si Martin. Nakontak ko si Martin. ikaw, ako naman. Awa, binarugan. Sinanaan na. Ika ako suot. Kasi masundin mo sa Asia Boy TV guys. Ang gwapo ka siya, suboy, oy. Baby.
sila tukod. Mustahin nyo, kanina. Mustahin nyo party sa Siyempre, yung party nila. Siyempre, no. Ako na, nag-iko sa 6 days ago. Sa Dos Rias. Dos years, ormok din sila day. So, muna yung mga friends. Taro nyo. Sorry. Patok! Oy, ato to nga to. Turo to na to, ato din paunungon ba ta? Bidyoan na to. Paunungon ko na nato ni Martin ko na. Sa may masulti ni Martin. Pahunungon ko na mo. Ato na mo. Saman. Ato ang Pakuyog ka kay video man din. Mukha dyan. Hindi mo rin gigil. Fuck you, Roy. Wala ko ba? Mga naman ko lang Mo ay ato check driver ay. O, kung malibre mo, okay lang. So, paupat. Matukan mo po, Koy. Friend, nabi, dito mo to journey, friend. Let's leave what to. Siyempre, doon ka madong boarding house. Moy. You know, it's not nice with your ring, you know. It's not nice. Kasa tayo mo, Mika? Somewhere. Somewhere where? That's bye-bye. No? Mga bis bye-bye ba? Mga hilas ka ayo ba? Mayroon ba gwapa? What the fuck, nigga? That's what I say, man. Bitches ain't shit. Money's everything. No? Yeah. Your boy.